Bigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, mabangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Umpisahan na po natin ang actual draw for draw number 147. Pangasinan, let's play Sparta Lottery. I'm ready. Winning number, number 32. Ibabalik po namin ang number 32 para sa ating second winning number. I'm ready. Ang second winning number, number 29. Ang ating winning number combination, numbers 32 and 29 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako po muli si Wendy Lopez na nagsasabing PCSO, hindi po sa pagtulong. Maraming salamat po. Official control for 5 p.m. today are